Yun guys, oh. Welcome sa ating YouTube channel guys. Tara mag tayo. Udon Noodles. Tsurumaru Udon. Tempura guys. Let's go. Please like and share and subscribe na rin sa mga bago dyan. Let's go. Ayan guys, nandito tayo sa Tsurumaru Udon Tempura guys. Sa Pampanga guys, tara. Order na tayo, let's go. Ayan guys, pwede muna tayo mga side dish nila. Meron tayo tempura dito. Yung mga tamagot and ikat tempura guys. Yan. Kakuha tayong tamagot and guys. Kukuha tayo ng pancake guys. Yan, tempura pancake. At ito guys, muna tayo ng karayaki. Yan, try natin ang Japanese karayaki. Let's go. Okay na tayo. Restaurant guys. And guys, ito yung order natin noodles guys. Udon noodles. Ang beef sukiyaki thick noodles at saka katsu curry bento. Let's go. Beef sukiyaki udon guys. Service nito ito nakabowl na noodles. Serve as sweet sa savory sukiyaki style broth guys. Yun guys. Meron siyang beef udon at line cook sweet and sour mix yan. At meron siyang soup boiled egg yan. Soup boiled egg natin guys. Tara, muna natin. Let's go. Ayun guys, tingnan natin ang pumpkin tempura nila guys. Ayun pa makuha. Sige lang. Ayun pa. Yan. Susukin natin. Ito naman guys, ang tamago ten nila guys. Parang ano lang ito, ang kwek-kwek na malaki yung ito guys. Karage, chicken karage guys yan. Sarap. Ang sarap ng udon noodles guys. Ito lang yan sa Tsurumaru. Tara. Please like and comment and subscribe na rin kayo dito sa channel ko. Let's go.